Sana all cute. Ay, mas cute ka kuya. So ayan mga ka-alright, no, may sumubrang halo doon sa puso. So ano to, pampalaman sa asintada, pwede pa yan. At mag-aasintada po sa taas. Tutok mo kay ano, kay ganda. Yan, tutok mo sa maganda. Wag sa pangit. Ayaw ko naman. Oo, kung kaya niyo ako dito i-wait niyo to. Pero dahil nga malakas ako. May security? May security. Pag may security, may tinatago. Sige na. Kain mo na. Oh, may nauna ka mo. Habang mainit ka po. Habang Mas masarap. bilog pa ditlog. Sabi ko para po yan. Oh, tol. Tol. Hindi mo na daw. Goto. Kasi hindi naman pala sila. Meron tayong goto.
isa lang. Ayan mga kaurit, walang bakal, nakalimutan. Mabakal ako dito. Paikot. Kasi pang-anim na patong. Ayan, 6. Alam na. Ayun muna. Ayan, may bakal na po. Kaya panali ilo sa yung ano, yung ganso. Ano ba yung pagtali oh? Ayun.
halo. Bakal pa. Isa pa, dito. Sok lang sa kalam. Ito na lang. Paglagay ng bakal. Wala ng tin. $12 na yan, wala, puro 12 na. Wala na maliit. Tingin-tingin ka dyan, baka may kapiraso dyan sa baba. Pwede na yan. Good morning, Tale. Good morning po. Sana all cute. Ay, mas cute ka kuya. Cute, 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 cute. Nawang tuta. Ay,